Math, Science, English, Aralin Panlipunan, anong favorite subject nyo? Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Kilala rin natin kung sino maglalaro ngayong araw. Anong pangalan mo? Ako si Marie? Marie Florence. Anong grade na si Marie? Grade 7. At ilang taon? 12 years old. Ano ang favorite subject ni Marie? Filipino ang favorite subject niya. O yan, sana ito ang makuha mo. Kaya roll the dice. Filipino! Dahil ayan na nakuha mo, bunot ka na. Okay. Go na ka na ba sa Knowledge on the Go? Go na. Yes, go na. Ito ang katanungan ko para sa'yo. Ito ang tawag sa mga paalalang matatagpuan sa mga pampublikong sasakyan. A. Tulad. Letter B. Palaisipan. C. Tugmang De Gulong. Or letter D. Awiting panadyo. Letter D. Awiting panadyo. Ang tamang sagot ay letter C. Alam mo ba, Marie, ang Tugmang De Gulong ay mga paalala na maaaring makita sa mga pampublikong sasakyan tulad ng jeep, bus, at traysikel. Isang halimbawa nito ang pahayag na Barya lang po sa umaga. Okay lang yan, Marie. Dahil kahit di mo nakuha ang tamang sagot, pero pa din prize ang Knowledge on the Go para sa'yo. Congratulations! Ayan. Kahit hindi po nakuha ang tamang sagot, okay lang yon. Try until you succeed. Ayan, dapat ang motto natin. Kaya samahan niyo ulit ako next time para sa isa na namang Knowledge on the Go!